Marami nagko-comment pag may sineshare ka na medyo nasasapawan mo sila o kaya hindi angkop sa kanila yung content mo. Feeling nila nagyayabang ka. Bilang isang content creator, marami tayong pwedeng i-share. Kwento ng buhay, trabaho, kung ano ang tumatakbo sa utak mo. Lahat o karamihan pwede. Pero hindi lahat mag-a-agree sa'yo. Yung iba, magagalit pa. Sabi nga, you can't please everybody. Hindi lahat ng content mo magiging patok at aangkop sa buhay ng ibang tao. May mga content naman na maiintindihan nila ang mensahe mo. May mga professional pa makikisawsaw sa mga komento. Unang-una, hindi po para sa inyo ang kwento ko. Para ito sa mga katulad kong hindi professional. Itong contents ko ay para sa OFW na hindi nakapagtapos ng pag-aaral, na sa kabila ng kahirapan, nagsusumikap magkaroon ng maayos na buhay at makatikim ng masasabing kaginhawaan. Kaya sa mga katulad kong content creator, gawa lang kayo ng gawa ng mga contents nyo. Unang-una, lahat naman ng manonood sa'yo, hindi lahat yan gusto ang ginagawa mo.